How to fix Epson L3110 ink problem, missing colors on print. Oh my God! Oh my! So ito na mga lods ha. Ang gagawin natin dyan ay magpiprint tayo. Tetest natin si San Goku. Okay, nandito ako sa Photoshop. Print settings. Okay, test print natin. Proceed. Ayan na, nagpiprint na siya. Printing. So, ayan. Kung makikita nyo, kulay itim na nga lang, hindi pa buo yung colors niya, wala. Cyan, magenta, yellow. Oh, diba? Kahit anong cleaning ang ginawa ko dyan, wala pa rin nangyari. So ang fix dyan is ganito. Taka sa print settings, taka sa maintenance, tapos dyan nozzle check, hindi gumagana yan, tsaka yung head cleaning. So ang pipiliin natin is yung power cleaning. Ayan, powerful yan, pinaka okay. So next, check mo yung dalawa. Next, start. So ayan, start na siya. Power cleaning. Kailangan muna i-box mo pala yung mga cover ng ink para makahinga siya. So open mo yan siya. So ayan na, processing siya. Medyo may katagalan to, so abutin ng less than 10 minutes. Tapos na siya. So ayan, nakabukas yung mga cover ng inks. Huwag nyo kalilimutan bago nyo i-press yung power cleaning. Okay, so ipo-forward na natin dahil matagal yan. Okay, so halfway na tayo. So ito na, patapos na siya. Power cleaning, ayun na, tapos na. Is complete. Tapos press nyo yung finish. Okay, press finish. Tapos close na natin yan. Okay, close, cancel, mga ganyan. Tapos test tayo ng test print na kagad. Tingnan natin kung lalabas na yung mga kulay niya. Proceed. So pwede nyo na ibalik yung cover ng inks nyo. So ayan na. Printing na, printing. Kung makikita nyo, kulay dilaw. Kumpleto na yung kulay niya. So ayan, ayos na. San Goku Super Saiyan, ayun yung una with power cleaning. Ayaw mag-focus. Without, before and after. So that's it. Ayos na. Ayos ba? Ganun lang kasimple, power cleaning.